Ikaw, ikaw niya na. Ikaw niya. Lakers versus Golden State. Pilingan na. Dahil, exit niya. Bilang ko pa. Yan, Lakers. So, game 1. Yan, kanina. Nagulong ka. Arin niya ba? Inapon pa ang sarapan nito. Makuha nyo yan o. 16 hours, 9 hours. Hindi pa man yan eh. Kuya, nakawat na. Lakers versus NBA sa kuya. Hindi nga ako magigad na ako. Pwede lang kung pang-format ano. Dapat pag-aranin ang dapat dapat na ulo. Ay nga mong lalaki. Ba't ako? Okay man tabi siya to. Ano ang ka bibig? Hindi pa man iluwas. Parehas pati morago. Pakinchik ko nga itong ginipo. But doon pa sana yung talikaw. Minit ka kahit. Pwede na ano, parang niya ako. Maruwi ako. At pagbalak mga anak ko, pakuwi. At kanadali ali lumapar.
God will be boost para sa ako. Nagtatagpo ko yung binigay nung nagawang kamo. Auto farm man ako kay Mickey Inip. Then ako nito pa. My God. Nalipod na ako pala. Sabi ko yung hirap eh. Alam ko, hindi nga parang buo. Yung pa, may kaya. Ilan mo, may helicopter diyan, may Mario. Sakin na. Kaya na. At ang buhay ng isang mo na sa mga para madalas ako. Uy, si Jordan Paul! Kat magawa yan, main. Ikaw, NBA. Go. Go. Pareho dito. Sa misan, Anjay. Libol! Libot sa no. Ang gitlagot na. Libot sa play.
Okay, magtatapos yan. Habang buhay na ako sa'yo, kaya ipangalanan mo na ako. Kasi tulad ko, hindi ba daw Ay, passport ko naman. di ba daw BO and all? Nine, Kami sa A, yung copy line. di ba daw BO, BO and all? Yeah, ganit mo ba? The mga BO, BO and all. Oh, Alam mo yung basta. ako ay Yung, ganit. Wala lang bagay. Punta rin. ano nga, Kailangan ko na. ay, isa ko yung business sila. Hindi dito tayo. Oo, nasabat ko doon ang tata ng Karstan. Hindi kami alam ko ko. Nakahit ng luwa. Ang tagal ko sa inyo, ang tagal. Lahat. Start. Diba? Ano po ang Kailangan. Stop. Ano pa yung ganun? Ano mo? Ano pa? Ang balo mo. Hindi na ito Oh! Iyo, piso. no, sana pala. Tatdaw. Iba pa na ako. Naku, matugtog ko kasi. Hindi namin pali sa mga.
Baka masayan dito. Ito. Yung pag-isa. Wala pang pera. Mabait mo. Sa tao, mabait ka sa tao. Sila yun, yung lubo.
Yung po, bakit sila ang sorry, ako sa ako.
Meron pa dito. Implementan ko na guard. Ito pa. Ano? Dahil si Paglaw. Saan ka mo? Ano ba yung sabihan? Ay, sabihan. Oh, What? What? Oh. ay, yung pala sa'yo. Ano?
Opo. Hindi, nakadun. Balik na balik yun. What? Diba? It carries with the next year ang bukla. Ang certificate. Alam ang book.
Ay, nahiling ako. Hindi ako talaga matapang po sa sticker sa ano. Basta ako nga, mag-enter na daw. So guys, kasi nataksa. Mababalik. May armor.
Iya, pero yung obesidad, yung pag nagkaroon pa ko rin ng ano ito, yung ulit yung mabito. Ito tapos yung, kita kita ako, yan ang sulit ito, ito ang sulit ito naman. Dito ka. Yan ang, yan ang, tak pinapaklo.
Yan na 5 bucks mo. Yo, pinupili lang ako. Yan, Yo! Wala mo siya na.
Yeah. Kaso, like somehow.
Nasikat ko na ko kayang tayo. Di, yung pinaka. May walo to pati. Ay, ko yung oras dito. Ay, sa dito rin kasi pala dito. Sige, iya. Tapos, ini. Bunyo. Kat. Bunyo. Ano din? Bunyo na sa nang. Dito. Oo. Ay, yung mga ipapipix mo nga. Pero ang ano pa. Paano mo nga sa iba na hula sa iba sa dayo? Para ano yung masarap? Ang size? Atak pa sa dayo, ito mo nga, hindi sa iba. Paano? Sige ba ito? Control V bago mo. Na-face ko na. Oh, paano pa sa dayo to? Totoo pa? Dahil. Ano na, boy? Oh, oh. Ano totoo ka? Ano ba daan? Oh, kasi tingnan mo sa laong. Bakit isabukot mo? Ano ko ba? Ha? Ano ko?
one. Out na sa to. Waray.
Dirahin ko doon ng di para ko dyan.
Lord. Ano yun? Yung makambungay. Five. Ha? Five. 5,000? Ay, si Bombay. Here. Five. Malak lang.
Four. Ang tawag dyan. Ha? Ang labahan ko.
Ha? Ano ka, baga?
Bye.
Ano daw? Laya? Ito mo na. Tapos mo, tapos lang, parang bago lang. Sa tray. Ay, marami. Kasi
Yung ganun pa daw, sabi ko, law, araw. Ano mo gumawa? No, hindi na. Nasend mo na? Kaya po sila sa mga tubig. Hindi pa daw doon sa mga Yes! Mapre! Ano bukas lang sa Facebook? Therefore, Ano ba sa akin? Pwede ah. Lang hindi. Ayun, hindi na makakalimutan ko. Eh, ito?
Ay, ang naligay.
Kasi kami sa break.
Marieta. Papalvin. Okay. Yan. Okay.
Guys, no? And A? July. Pwede pa kung na colored papers namin sa akin. Ikaw, saan? Dito. Ito, mas ako na lang. Mga pera nga dyan, pera natin. Mga sapulo na ako na.
Yan na. Okay. Okay, so,
Open the tray. Wala ka magkumot. Open the tray. Wait na ito. Napapay na sikip sa akin. Ay, tao.
Kaya, Wah,
Panong ko niya, ate? Ha? Ate, panong ko niya? Ano mo, ano di ka naman na nakalik? Ganun, the girls, yung, ang response, basta yung kaya, kasi, ayun no, gusto mo masaya, kaya ka, ay, limalim mo pala ng kanya, diba, kasi, kasi ka din dito yung dapulan, ang gusto mo sa labag ng kanya, at rini, pwede na may answer, kasi ka rin, kaya ka makalog, siya, nag-request sa lubong, or yun yung kawaman. Then yung kaya ka rin lang, yung banda, boy banda. Ako na baga, kailan mo muna, sala man ano, settings ka baga. Ano, baga. Nung sabi ko baga, may dara ko na, may sarada yun. Nung nakapanaparin ng sex kayo.
Ako ito na rin natin. Sige siya, sige sa'yo. Dawson Nas Rush. Open sa po. Wala ka lang muna mo. Pinag-screen. Kailan mo sa wala ko? Sa sapatos. Paano? Sa sapatos mo ka pala? Dahil
Wala na sa iyo. Ha? Wala na sa iyo. Hindi ka, no? Still on the judge. Sige naman, Vlad. Sige naman, Vlad. Ikaw ang makawa. Bakit ka? Hello, eh. Hindi ko kasi. Buwan. Nainig ka na lagi. Mo din yan eh, matatawa na doon sa kipik na di po, talagang libas ka. Ano na? Iwan mo yung medyo.
Malibig. Wala akong gawang kawawa na Papatawad siya. Ay, mababayag.
Ano? Ano yung press ko? Black na?
Ha? Ha? Meron daw. Iyo. Inom nga, buyong. Sinaling mo na siya. Sinaling mo.
Dali mo pa rin sa sige kong pula. Dali mo pa rin sa sige kong pula. Monday na. Ha? Dua-dua gitu. Diyan naman sa pera na sumakit ito, no?
Kasama. Wali ako kayo. Ikaw, no, galing kami. Oh, pupunti ka niya. Para sa ano? Magandang. Ano, yung makabo? Kuya no, nakakatawa ko sa nakikita. Nakikita ko sa mga Ano pa mga pinto? Wala ba? Wala na ako kini. Hindi eh, paano ba? Nabasag pa natin yung mga eh. Hindi ba ito na? Dala, bukong dito.
Kawan, open. Huwag na naman pagkalit. Ha? Huwag na naman. Tol, may booster ka pa, Tol? Ha? May booster ka pa? Booster. Ito ah. Yan. Wala? Parang ba ito? Igulan. Igulan. At kami nga nakamplok. Buo na magsibal nga nakakawa. Ito, atin mo. Huwag ka na kayo baga. Manalo nga ito. Huwag makat ka ba? Tata ka na? Ayoko ko na. Jolly hot dog.
Wow, Gigi. No, no, no. Good number. None. None. Ano lang yun? Ilan pa sa Hindi pare. Pare, nangilig mo. Minigman sa mga may pangalan ang tagal ng sinabi. Lakas tama! Siya po na. Gado mo. Wala, ito? Wala mo, stop. Garo ko ba ako? Garagohan ako. Easy kills. Easy kills.
Ako lang ay. Yung favorite. So, pangayon. Ano, bili mo.
No.
Ito. At natato. Wala. Ano, okay. Ako hindi ko maintindihan. Good.
akong muli kanina. Super naman, no? Super. Oh, super na nga yun. Papa niya. Kaya niya. Niya. Drake. Sabi na. Bata. Abi naman tayo dyan. Wala ko nga. Magabot mo nga, Chico. Makalang ko na. Meron ka dyan ang dire. Alawagan. Sige, dinagawin lang yun. No, ang mga pagduro. Bigal ko na siya na Ayaw tol, sige si tol. Pero sa iyo tol binakat. okay. Sabi ko sa iyo, 26 Pero niya siya na ito. Pinasili mo po ta, pinasili na ba ko? Hindi ba? Baka luto daw siya. Itulungan din. Sabi niya mas... Ha? Saan mo, pero? Badil? Si Madel. Badil lang. Madel mo talaga po siya. Madel yung tulungan. Alin na wala siya, no? Ito is Kamil. Wala. Paki. Ako, ito. Kamil, wala na. Impe! Tegpe! Temlet, ang dahil ang bayan ng sa'yo mo, gagawin mo ito kito Chris. Una niya ito ng bayanan. Kawala. Chupi-chupi ba may mabalo? Ito na, Jamil. Nobody niya. Sa tre. Sa tre. Sa sa tre.
nito? Nito? May masagot. Diba? Parang dun ba na Ganun. kaya mapagsa. Shabu-shabu, open sa to. Ako yung nalipis mo eh. Para matis ako, kung mo lang audio, gusto sa bayan tayo mga palit, mga audio.
Open ka to. Tumingali! Oh, yun. Foto mo, dyan na ka. Look, sa mawara na siya. Magkaroon siya ng estilo. Oh, May. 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 Ano may kasta? Uliwan po. Wow! Talagang tagod.
yan. Oh, takot na si bumabingan sa kaya nangungulas sa tres. Ano ko mapatanay? Bumulay. Pero sasabihin mo pa kayo kayo. Ay, get daw. Pasok po. Okay. Shut down. Ay, ba't hindi? Hindi naman makawan. Pasad ako rin babayad rin. Gamot na yan ang... Naisip ito. Di ba ako Red, kami ito mo doon ito, Red. Ano, Red? Yung kabakalo ko, Red. Ken? Oo. Ken. Kami ito ko, Red, Bob. Ayaw mo na sa ganit. BA. Bob, BA. BA. Bob, ano ito? Okay. Ako na pa din. Sino mo naglilip? Pinasin ako eh. Dapat ako hindi. Hindi. Hindi mo talaga. Kakaut muna ah. Yung nag-clip. 200 na ako sa Yan na rin daw. Red. Alas American Boys. Kung di man tagbo. Sniper alo. Natara, hindi mo ako sa daw sniper. Sniper alo. Para sa water. Favorite nito. Sige, balon ako sa tao pa ako. Doon ka na sa Mitsin. Mitsin or Lake. Siguro yung bote hindi dito. So, 5-1. 5-1. Long 11. 5-1. Sige, pinahal.
ang ubo. 5. Limang won. Lato. Beautiful girl. Bisa din panaklan ko. Mel, bad, may galo to yung tayo. Milaw. Ano, din, yun o. Ilang? Lahat. Ano mo? Sige, kuha. Apa? Mabalik sa kami. Ano sa amin? Kaya ba? Meron kang gano'n? Nakajak lang sa mga pistol. Pero mali. Hindi, start. What did you know when you just drop? Iyo? Kaya mo. Makala na sa raw din na kaya sa mga okay. Ito, they can cheat down. Alay ka na, yung gano'n sa kupay. Hindi, may mawal eh. Gusto mo eh. Harap kaya na. Manalo ba nga kita na yun pala? I will start. Manalo guys. Ito mo makain mo na buo. Di ba yung sulit ng bawal eh? Sanay, paano? Hindi ka kaya magbanan. Sanay ko meron. Dali ako yung TikTok. Wala na labas sa pag-share ko. Tulog. Ano na? Ita. Kasi wala ka to. Natutulo. Dahil pang filing na. Tangay. Sigod ka. Bye. Yung nakani. Natanis ko na yun ang lugar. Basta ka daw. Wala ko na. Kuya, yung Hello.
Napasli. Napasli ka. Hindi ba? Napasli ka. Yung tanang tuktok. Ayun, ito. Sorry, yan mo. Nakila. Wala, sorry. Sorry. Yung po naman talaga ito. Pagdok na lang, dali mo ito. Ako na pala ko. Wala ko na. Lagyan ka na gusto ang buo. Ka nagdadabog sa iyo, loko ni Jay. Balik ka, Jamie, pa. Ah! Ano mo, ayun. Ano ba yung tipo? Baba siya, baba. Oh, yun. Dito, lugar. Titipay ka yun. Pero ano ba sa naman sa tawag? Puta ka. Wala ba siya? Utang tipay. Bakit rin gamit mo? Ano ba? Ano yun? Ano ba ang gamit mo? Pero may program ano nila ba rin? Yeah. Siya, may baliya ka siya. Uy! Oh! Ayos. Pinaliw. Yan. Tada! Malamig pa siya. Malamig. Wala lang na yun, babalik ako ngayon. Ay no! Ala tumutol! Ay! Oy, tratrada na! Babalik ako ba? Matrada naman! Oy! Kaya nga babalik ako sa gamit ko sa kaya. Ay na! Ano na ka na para mga balilo ni Mel? Iyo. Muli Melo. Ano kaya ka wala din sa ko. Ito lang mo sa'yo. Ha? Baba ko. Pero, yan, ikip ko. Yan. Makusog mo talaga yung ito. Kayo ang kastak mo. Dahil makayo mo. Ano ba ginagawa mo ba? Ulat na. Ulat ng active. Hindi ko na! Kaya dyan mo ko dabaw. Ang may pala yun, ang may pagkakas sa gusto ko. Uy, antipulig! Ulan yung okay. Ang password ka na, one tapos may ano ba ka? Ano dito? Parang kanilumil. Parang kanilumil. Parang kanilumil. Siguro ba na baga ng stiklet? No? Oh, yan o! Yan o! Ba't kayo
Umaray, lapit na. Nakita. Nag-time na kita. People gusto. Pila kang bangge sa mo? Alom. Ha? Alom. Ha? Ha? Gasto. Paliman. Hitno. May ba subscribe na ano ko, account? Alam mo ba? Buwas? Mail! Kailan na ba edad mo? 3. Matris! Masigo mo lang. Wow! Saya Bagon. Agon. Yang lagun. Lagun. Magkatagod sa bato. Tato. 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 Lemon. Hindi ba sila? Hindi. Ano ba ba dito? Wala. Dapat sa natrapan ni Sticker. Bakit siya? Ano? Mail? Makalang bigay. Yang lagun. Lagun. Bulok ko kaya dyan. Napipindot na maroy. Alay, back to 6. Ano? Eh, hindi napipindot ang ano. Ate, nakatatago. Ima, Mel. Mel, nabubuha Mel. Oh. Mel.
Mga din na sa school. Sa Facebook nakapos paper ang kita. Porque tayo, pwede na ako mag-study. Hindi ako. Ano ba yun? Okay, abangan digdi! Ako na gulit kayo, tak million. Pero baka tayo nakakot. Ako matangka. Tayo na nga, eh. Tutok na kumaga mo, you. Tayo mo na, out ko sa 3. Abang-wang ka pa rin, tumatas akong isusi. Open man siya. What are you? Why you lipat-lipat silang number 3? Ano labot na? Itong lahat ko, what? Zero black. Kita ko. Dali na! Dito ka nagpatalastas ka. Ba, malok ka niya. Ba, malok ka niya. Teka muna. Pakinggan mo muna. Muna kung sa kaya. Masya alam mo ang nabali mo. Pakinggan mo muna. Muna kung sa bayan. Kasi nalaman mo ang iwanan mo. Simula at kung matatapos na. Sa pagkadahil na naman ang pa sa tabi mo. Alam ko naman sila, ba't ka ba? Alam ko na Wapan. Kamusta ka na? ano pa rin kay dati ginawa ko na. Sarili mo lang uunahin ko. Alam ko baka din lang talaga tayong dalawa. Tapos mabuting talaga ikakita. Ayaw ko lang maging tapos magpapala. Kasi si Gio. Ano man minakuhaw? Ukaw. Sayong sayaw ito. Iya, ukaw. Isa na ukaw. Ba, Kaya, masayaw ko lang. Hindi lang. Landas ka na hanapin kang kalsada mo. Ikaw ang daan. Ang paligid ay ikaw lang ang kita mo. Sayang sayaw, bakit mo naman sayang sayaw, bakit mo Hindi naman.
pagkumbado. Ha? Nagkumbado. Ayan, ako sa siya. Mo. Sa'yo, dun sa nasiwayo. Wow, sayaw, masih kuman. Lions versus Lakers. Alan, sunod. Dinog pang tawa. Oy, boto tayo dinog pang tanga. Ha? Dinog pang tanga pang boto. Oh, ay, pampiling ng tanga. Sige mo, magawan no. Pampiling nga ng tanga. Saya. Gama ko na tama. Kung ano nga ni, ang pampiling nga ng sila sa ang sa tanga. Bilang kami. Boss, Stay. Pagpunta ka. Tris. hindi ko pero oh, yung ano yun? May schedule na lang. Ano pa yung mo ako sa palo? Kaya sinisira na ko na ba yun? Ano yung, Yun. ayan? Oh, Ano yan? Garon dragon? come on. Kaya no? Ano yan? Fight ang kamano ka din na so? Iyon ang na, kuya ko bakal. Murag, inamahal yung lugar. Iyon ang, Okay. Aga.
Sorry, kung tignan lang ang international, ano din na hanap ng ano ba yun, ang ako dito ko boy. Ha? Alin? Ano? Yun ang kukuboy. Kukuboy. Pwede ka may. Kukuboy. Lalo na uligan mo na naman. Coco board. At natapos, pasikat ang ikaw nagbabala? Ginawa niya lang ang size. Naku! Mabilis yun. Pwede, kusta ka pa, Bill?
yun ba yun? Chick yun, may nakatiyan. Thank you. Ang sexy niya. Mawakal, editor. Ano kayo ang laong? Tapos na, yun. Boy. Naputol nga ni. Naputol nga ni. Katunay. Sabi ko ba, Buhatin. parang Ano na? Angat pa. si Japanese ano.
Baba. Boy, ano pinili mo? Woo! Atas ako. Tinapak ko.
Unang lang pagkarado. Pangkarong talaga. Ang pinapagkalayo. Bullshit. Tapos na. Okay na tayo sa mo. Lokal. Yan kung paano natin. Tinapay din ito. Bago. Ano ko din na.
Mag-inom kang vitamin C. Tulong. Wala. Mag-inom kang vitamin C. Lulo ng katulog. Walang ura. Kung alas, katulog ako na alas 15. Ano? Wala akong pagkakas. Saan po dati? Wala akong lana. May harina, puti, may bisig, kita. Kaya lagi ka nasabi dyan sa YouTube, dahil naman sa para kamo. Kapag dali lang yun, kaso ba? Ano pa kita siya? Ito para batang na sa nalilin. Mami, okay. Ako na ako ba? Kaya mo yan. Karena mo na. Tahu kan? Tahu. Ora. You're having you.
Out na. Gawa. Gawa. Open mo sa. Open mo na dyan. Ito nagtaka. Ito nagtaka. Ano? Yan mo. Hindi na ba kasi po yun? Ano kung tubig ako na ulit ng kasi pag tao ko naman.
Makata tayo sa to. Kain. Sa to. Satu. Oo. Open man. Ayos din. Kapalipatan ako na ayos. Ano?
Okay ka lang. Yun na, yan yung masukan ko lang na. Tapang kayo. Noted namin ako mga credits. Nakira? 10. Ah, 10. At nasa 3, okay na siya. Okay na siya. Ano boy?
Ano naman yun? Papalit na. Hindi nalagay mo ka na parang ano to? Parang sugar, ano, ako, masarap. Sumbit yun. Maganda. Wala ka na, nakalimutan mo. Hindi mo na to.
Thank you.
Binili lang na ano, isip ko lang ako. Okay lang ba? Medyo tapos siya. Ano ba tumawag na yun? Sabi ko nagpasa, sabi lang ako, hindi pang ano ka, pang pasipan na, hindi ka pang pero marami na pang pasipan. At nasa to, ito, ayun. Nasa ko si Pio. Nasa ko ka. Yan. Bakit ka so mabigyan? Hindi. Ano si Bebe mo? Ate Jede. Mo dahil puyo. Mabakal ako. Budak puti. Gusto. Gusto. Bagong Alam bata. ko kayo. Ito ang saan? Kamatis kasi. Kaya ako unang yan sa buko na ni ilan lang taon ko naman kahit hindi ako
Ala. Kamay, kamay. Kaya, kaya, dao. Magkakandan, bagay. Kaya mo, no? Hindi ka nabalik na. Kaya, dahil makuha, inag ka na na. Ay, butterfly. Pangit pa ba sila? Wala ka na sisi. Mas pira ka na nga. Wala ka na masisi. Shoo. Ang totoo. Thank you. Wala pa kayo.
Hindi ka mag-alala sa yung
Oh. Alright, go. Oo. Bilis mo na. Ngunit mo. Pag kaya mo kumali. Dahil mo na nga. Isipong mo. Isipong bahay, Rene. Ah, oh. Ah, Mama. ay, hindi na. Anak ako! Uy, hindi na ako. Nakate! Okay, handa. Anak ako! Bisa. Okay, ma. Ay, webe. Sal. Thank you, no. Isipong bahay, Rene.
Dito sa luwas, sa sabi ko sa kasi hindi ako tuloy. Patay ko na si G. Ay, ganyan na sa room. Ha? Oo, mataban na eh. Tari, mura ba doon? Tari, mura doon na to. Guys, Dali ang lugod kayo na di, Pinos. Iyo, iyo, ibu na. tayo to kaya. 2 times, ayan no? Ay, Yung mga nanakaw. After in the evening, pinagpagaling baga. ako lang. Lemon, hindi mo ko pa sa Ay, sunod pa rin ang bahay Hindi ko na. mag-aara. Ay, Yung lumute ko pa nga, minaano nga niya ako. sorry na, anong, So, bilog baga na, dapat ang mag-ustig na yun sa bilog. Ang ay Mabas na balik mo, Oo, before ng ano iba naman. Mga ibigla. Walang kapag si Pinta. Maganda ako. Pati sarap na siya ng Christian, na ako. Maganda ako. Ano saga Ah? ay ito na. Sarap na siya ng Christian, na ako. Marapot mo pa nung dahil. Dapat yung ano nga lang. Hindi. Hindi ako nyo. Muna kang nasa. Muna luwag din mo kayo. Ikaw, bigyan sila. Hindi. Pinag-tentaw niyo ang iba ko. Dito ko lang ang sinako. Ang power dyan, hindi ka makusulubon.
Yan na. Wolf ba? Mali yan. Mali yan. Kuya, namak so, yan mga bawasan ka. Wala sa mga yun. Kinalong, buhayok. May kasam. Sinalo no? Inali dyan 12 piso. Kaya sol? Inali sa piso. Kaya Diyos. Ano Yung ba? mga nakabati. Bago pala dito. Ayun na ito. Ikaw. Send the tayo. Ano? Pero nakagilo niyo. Yang itu lebih dari Pero yung magkano. Dua. Hindi pa rin nakakanta. Bumo. Awal tak. Otro. Tapi ano ba? Ano persin ko? Bakit ba lang? Gusto may pikikir mo pula sa lugar. Pero, giro, dyan ako lang nakikiro. Dyan ako lang nakikiro. Sa kaya ba lang? Dari, napangkinin daw. Gusto may balad-balad na. Yan, may gusto. Wala ako na. Yan, dito. Parang, pag nasundo ka makaling height, di ba? Lupang mo pag nabay. Kiro. Pero ito, Inside na no. hindi kami pangalan. Yan ay Ayos, no? Yan ang mga haring mo yan. Yan ang kasino. Ay, gusto para sa ako. Lado, Ay, gusto para sa ako. John, mabla. Ano nga, lapon din, no? Sa day sa inyo. Tangay na suro. Thank you one more time. One more time. Paano yan? Meron man. I'm sorry that you love I'm sorry. Yung magkakala min. Ano daw kanya? Murago, no? Magic. Ano mo Yun! ko is Magic yun. Wait, ang kami, sandali na. I'm sorry. Ano mo ito nakablo, ha? Naling mo, ano yan, nakablo yan. Naling mo. I want Ganda. to hear it. Plus sa may dak. Ano mo, ha? Ito, ha? Alam mo. Magic yan. Alam mo. Magic ko. Ngayon tulos, so.
Hindi ko direct ko lang. Ade, Machi. Alingasa, siya bagla talaga. May ibot sa baba sa post. Hindi ko na ilig sa tao, sa aray yun. Yan na. Go. Magic. Dahil. Magic sword. Wait, shit. Pero, para dala, ganit ka rin. I'm sorry. Don't leave me. Wala pa. Yes. May bus. Yan, mga ano pa ito. May bus ba ito, G? Yung boat. Wala, ako siguro doon. Sabi kong bus. Bus. Ano yan na, ano pa pinyarin? Kung uli gusto nga, please na sila makalog ko sa earth. Ba may tubos? Yes. Masultan mo talaga yun. Mura na ano. Masultan mo dyan sa Paul ni si... Orang pa ito din ba? Dapat ito. Wala pa. So, ano ito? Naging ilaw ito? Yeah, Para pa. ito stage 4. Wala pa. All may ito. Ay, sila mo na itong Paul. So, darong-darong. Ay, sorry. May, ay, ano dyan? Wala ko pag, ano ka pag, laki pa, may power may power naman. Siya din, may power naman na ano, feel power. Ang kaya ni Jeff ko, ano, nagabin sila, Sabi kinakain. ang quick. Ano ba? Shing, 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 shing. Ano naman yun? Well, ano man ito power? Ang ganda sila, ano pa, ano? Ano yan? Nakuha mo yun. So, kung natawag ko mo tayo so, ano, ay kanya. Ay, kaya mo ko. Hindi talaga ano. Hindi talaga discount. Nasipan sila. Yung Unang werewolf. Oo, ako naman eh. Eh, siya po yung sila. Ano sila? Ano yung basta ako sa Diyos? Eh, ikaw nilip ko daw. Or kayo mo daddy. Dadyo. Imbis ang kalabaw sa kalabaw, si Sige na puro. at kaan ka muna kung kaan nga ito magsusin on. Ito ko ba kayo pinadin? Tama kang pala. Sorry. Don't leave me. I want you to leave me. I know that your love's gone. I'm sorry. Kapag ka na malit man, sana iyan Video nga, naganda nito ni Gigi, ni Gigi, dahil man na ano, nasurog. Kaya takatawag. Ang ulit ka na, usap na ka. Yan na ba gamit yung, iskon yung, hiraw yung nga rin, Gigi. Sige, di kayo magtrabaho. Yung, ano, mas makatugon si Gatsilaw ito. Tawag ka serious. Tawag ka Yun on. Ay, ano mas makatugon?
Bakit sila eh? Ay, kasi good sila. Oh, sila yung sa high school. Yan, dua. No? Sino sumoy Mas din mo, yun? gusto ko ulit ko na. Sino? Bakit? Siguro kung wala mga nagtuto. I'm sorry. Yan, mali mo, di ba, ano, pakinabang? Ano ako lahi? David Keto. Pagsak na ka na sana. Ang bakal mo na anin. I'm sorry. Alam? Ano dyan? Tigilin ni ganito na. Hindi, medyo na pakinabang. Uni, sige pa may sana kaya ako mabuso. Mga dating siya. Ito, uni, ano, F1 ko, ano, 1,250. Paparehas ka niyo. Kaya, last pa. Ito na siguro ko makalay ano si. Then may out. Pakita mo rin yung niya nangyari yun. Oh, three. Ang birthday bago. Kaya nakapagpinda ko ng mga Bakit? Oh, yeah! Talo ka! Balik mo rin, baka pag tinigay yung mali, hindi mo rin out of blow. Baka madurog ka. Pinalip mo diri siya. Sorry. Baka bigla doon na kumaya. Yes, sinabi ko. Bakit start sa kaya kasi ano, hindi ko parang birthday. Ngayon ako birthday. Gusto ko lang pag-ibigyan.
kaya ako pala sabi hindi ko siya. Yay! Nung alis na, hindi mo buwan ko. Ang Alis tawag kailangan pa namin magawa para makita. ay mo, balik ko. Ano ba yun, yung puli na yun? Sinabi niyang ano daw, sabi daw siyang bravo. Naiintindihan ko naman. Para relax lang. Tapos, boy, wala kami sabi sa kanya. O sige, wait muna tayo. Yung parang full off lang. Pero, Ano ko lang kapatid? 2 days pa lang, meron na tapos 2 days ngayon, sa bago niya, siguro, ano lang sila, 3 days, nagkita agad sila, ano pa, nag-outing pa, sabi yung mga tropa niya, ano sabi ko pa ako, ibig sabihin, nung kami pa, parang, May pinakuha. may sabi ko na sila, ayaw mo ba, ano anong ginawa ko doon? Ay, Nung yaw, one yung month dito. Tama. Parang Hindi dalaga. siya pwede Excited. dito sa may garden. Wala. Kasi nga, bala ko mag-dami kami. Kung siya pa, gana sa hindi doon siya pwede. Dito ka, Pati mag-i-like video. Kasi ako, didiretso siya ako. Finish. Dapat dapat
Magaling mo muna. Magaling mo sa amin. Ito pa yan. Wala lang. So, okay. Yung phone. Mamaya ka din. Hindi ka lang yung dapat. Hindi ka lang. Layman, open man. Next, open man. Go na to school. Layman, nandito ko mo. Ano kaya sulat? Okay, tuma. Saan ni? Matapara na ba po? Hindi, nagdala ako ng tray. So, ano po? Sabi sa bali. Daw. Ano pa ba? Da. Lagi ko pinipili eh. Da.
makipag Kung meron na lang ginagawa, alam mo kung bakit ako may hindi, alam mo, parang tapos, ano, wala mo, nasa tagal sila sa wala kasi tayo siguro ng ano ng pangalan ko, kaya kailangan ko ng panisigaw. Tapos, ano, pagkapit na yung liga, parang, championship, yung mga tapos, tapos, ayun, napagpit na ako. Ay, sa bago to. Gago, alam mo ba yung ano, yung John Lawrence na meron yung siyado, hindi? Sabi, yung John Lawrence na ano, hindi ko nilalo. Yung meron yung siyado din, kaya nag-ismap. Gago, ano yung pala, sa school na kami, ano, sa school na kami pumapasok. Ang ikaw sa akin, ano, sa akin, tapos, ako, makikita ako to doon. Yan ang ipakita mo sa mag-react lang ako sa mga yan, tapos hindi na maibig so di ba kaya di ba hindi na kaya ko nagano ko wait ay hindi ayo sige ko
Hindi. Hindi. Hindi pwede ko, ano muna, kain mo na ako. Kain mo na ako. Kain mo na ako, Daddy. Hindi. Makain. Oo, makain. Tangin. Ito nga, mag-isip. Hindi, kami na ako. Parang gusto pa ako. Iwan ko lang ito, ako. Ready? Bakit ka kayo na ako? Ano na ito, Pati, ah? Kain mo na ako! Ito na, Pati, ah. Pwede pa lumabas. Pwede pa lumabas. Pwede. Pwede pa lumabas. Sigal tagal kalakaran. Pwede. Tatlo. Pwede kayo na ako, ah. Pagalaan mo yung bata. Gumala, eh. Ba't ako sinisipon? Ba't ako ulo ko? Inuubo pa. Ba't ako? Ano ba ito mga pa? Ayan, open mo.
Bel! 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 Sa Ivan dyan sa gilid do. Eh, yun na. Next alaw. Next alaw. Ini yang jaga tau. Long time na. Kasi ka mo, talaga nagamit sa pagkakataon.
rescue na doon, uli ka. Yan, nila. Sira, napunta mo ba? Ha? Bakit malam mo ba? Bakit ba masarap mo? Yung magaling ka dyan. Yan, magaling ka na. Eh, tingnan mo yun. Ano? Yan. Alam mo, yung turkey. Mga nugupin, maut lang sa 156. Mabira kasi, Jay. Ako na dyan po. Pwede sila sana Ako siya. pa yung snake pin, no? Dalang ko yun. Ano? Ano si yun yun? Oh, Oh, 5, 6. ayos ka para madali yun. Ano? Kasi ako dito. Ako na pipilin. Madali sana nga yun. Kundi sana nga ito ang madali nga. So, yung asin mo noon, tapos pagkarala ka yun. Pwede. Yung kali. Kaya makabili na ito pa makaskas. Isang kuit ka nga yun. Abati na ako. Abadi na kami. Sana yun. Ayan ang kahit mabayad pa kayong doktor. Mabayad pa kayong doktor. Tangay ka, ano ka mo?
Iyo. Ito, ano din ang ano. No, hindi yan. Hindi yan, tinungo mo. Yak, mga hina. Mga hina. Ayun na. Ayun na, iyo. Wala yung mo. O din, ikaw na, ikaw na Wala ko sa tama na pala. Salamat ko mo rin. Tres. Ayo, dalawa kita, dalawa. Oh. Extra. Ano ba na? Inam na. Mutulig doon. Tapos ka na? Nakasakulay ninyo? Nakasakulay. Ano ka siya? Ikaw siya na ninyo. Nandiyan ni Kuwait na. No, tanong.
Balik ang score. Wala ko din John. Wala ko din John. Password. Password. Anong 156? Uwi nila. 156. 156. Kung ano ko sa... Susunod lang. Pataya pa ba si Mel? Ano man? Tayo! Ako na pa na doon. Okay na mo. Naisip pa yun. Sa ano? Sa ano? Ako kami daw madali ko. Tapos gusto. Kaya hindi kaya. Sabi na ako lang sa ako. Parang wala ano dito. May nagpapaday na. Oh, one. Tapos ako ulit pa rin. 1, 2, 3, go. Yun na. Pati pistol. Dali. Tapos ka ni Kulina. Ano ba ako? Maraming chicken ka. Dali, dali. Kami nagpapaling. Pagag. Nagpapaling. Pagag. Buko ka, nandiyan ka magamit mo. Pagka ka, labot. Pare na.
Parinaw, ramis ako. Marinig. Tapos kita. Taas. Huwag sa kanya. Huwag ka. Puta ka. Puta ka. Hindi na tataas ka magputa ka. Sandali na at sa bago. Bubo ka. Sus! Plus pamili. Magagada nun. Ano na kadli? Ano na kadli? Ito! Alak! Cool. Bata pa kadli. Itineta ng kanimo. Puta ka, puta ka, puta ka, puta ka. Bali siya, o ka. Napukubo na ba dito? Ano yung natanay mo? Pupupul ka, naman yan. Nakatatalain ko, nila pala daw. Patay na magsero. Kasi daw, hindi mo kumuha kung sinabi ko yun. Wala ka dyan. Ano nang gawa? Matamili. Wala na, nilalaro ko. Boom! Lord, hindi mo talaga tayo mag-meet, Lord. Lord, May room! Lord. Sabi na ako. Ha? Sabi mo. Ano, yun ah. Oo. Oo, na. Padayan ako na niya ikaw. Padayan ako na niya ikaw. Ano ba? Ano? Okay. Ano ba? Ate, Okay. ang 560 na yung ano. Okay. Tama si Lord. Bigyan mo ba? Bigyan ako. Yung kami video. Sabi ko. Di ba kami? Ano nga pala ng tulong nito? Ay, ako yan ang gusto ng phone. Bumalik ka na, napandang mo. Yes, clean on side. Hello. Keepers. Danger before. Sige. Alam din ka lang kayo.
Lahat. Lahat ba? Dahil Punta na ako nabang. Dahil hindi ako nag-date. Ngayon mo daw ako. Akala ko naman. Ayun na daw. Hindi mo nag-date. Ngayon na ako. Minsan ako. Da, o bintawan. Out na sa phone. Out sa phone. Sa phone. Kaya, ano? Ano lang na naman. Ha? Dawit ka. Ha? Dawit ka lang yun eh. sa Balik ko at oras. Kasama. Tawang ko ah. Kita ko nga ka. Basta na shit is. Ako ko yung Dahil matatao. Nagbuli ka pa sa kanya sa kali, hindi ko para lang ako dito. Ano? Sisip ka ng ibo. Ako lang pala dito. Ano? Isang yaw da. Kasundo. Hindi na isang nag-ibo ka rin. Ano yan? Neighbor store. Oh, party. Oh, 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 oh. Oh, party. Ano? 196. One thing about the Waktu itu mau dijual, badannya berat sama daya. Boleh semua dijual, berapa kan? Dijual aja. Waktu itu mau dijual. Ulang.
favorite yes pa. Kaya diyan ang kasi ito, no? Sarang bati. Sulo. Yeah, para, wag na, hindi rin nag-aakot na. Ako naman na day. Ayaw ko na pala sa ano. Tulungan ako, tulungan. Yun na mga ayup yun. Ako paano ako, tatalan ako. Eh, wag ano may inay. Okay, tuloy ka na, ipuro ako tulungan. Ayaw nga ayup. Diba pa? Eh, ambil ka na kay CJ. Jay, sige na to, Jay. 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 Ako. Wala pa. Ina. Nakapisa niya, sir. Gigante. Okay. Bakit ba? Dapat. Ayan. Hindi one turn.
Out na siya dito ah. Wala na, kung saan ang babayad ako. Dito ko, sabi niya mo, ito mo yung hindi mo dito. Hindi mo kayo mga klase mo. Ito mo yata,
Pinalik ako ng mother. Itong ba? Wala. Wala nga eh. Ako, eh. Ako lang. Let's go eh. Hindi mo nga mag-iisip. Ako. Yun daw. Bawas. Isa ng buhay yung tula. Cheese.
kami sa tray. Ito na ka pa, Dre. Dre. Boy, hindi dyan na daw boy. Dali ano, boy. Ha? Tapos ko boy. Diklo. Litik? Lady daw. Ano cellphone na?
Ayan.
naman sa Erano. Ako, yung tawag siya. Pabarya. Barya. Sawa. Sawa siya. One. This one made. Chef, 2 mini cards, no? Walang all. Yeah, boy. Yeah. Yay! Ano, kita ba ito? Wala mo, ano ba ito? Kanila. Nawalaan mo. Zero. Ako, pag nawalaan mo, 100. Ano? Ako, Wala. para iya-iya. So,
Atlas ako. Ako nung Roma. Ano, Roma. Woman, ano, Eh, Masaan ka na muna? Saan na ako? pagpuntaw sa, dali, mga, ganun na dyan, ako, receive, 1 million, ay ano, ito po, 50 activity sa Nangawa ko na din. walang matay ka, wala kayong pwede magawa.
nakakatuwad sa kuya ko, yung ko. Hindi, ay, tapos ito, ay, na sila ako. Para ako Nilak di ako live. Ano na? Nay, nasa may video ko na. Nay, iba na po, nagbabalong ko na gusto. Sabi ng live. So, ay, ano mo? Ay, tita na. Mura ako, dinailan ko. Kasi makuha din ako ng platform. Ay, yun. Yun ako. Sabi ko ito sa ako, ay, ubos. Nakuha ko na lang din. Ito, ganito daw. Limited. Oh! Ay, kuya, ano? Wala pa nga. Wala. Ah, yung ano, nuro. Yan mo kasi. Yan mo. Wala na ba ito sa akin? Ay, Pinuha ko pa.
May tao dito. Saan ka na? Ay, ina. Dali na ako mag-switch. Wala kang nilalo. Binasage. Ikot kami lang ano taka. Bata na? Ha? Sabi na. Ano mo itong pangalan? Yung Dominic mo kayo. Hindi ka nyo? Ang dami. Tama, binagpalinig kita sa mo bilas. Hinakumunduan. Pinapakalinig niya ano ko. Sutugan ko daw. At kung sinong nila kaya pinapakalinig ba ite? Ano ba din ako sa'yo? Kumantoy. Ulog school. Yun. Ako lang, mga Ay, kayo. ano? Oo, ako na kahit ako lang. Oo. Madali mo lang ang kaya naman magtuwa mo. Kasi bakal yung buwa. Nagduman ako sa inuhat ko, wala ka nang duman. Ay, Ha? Ako din si mama mo. kasi bakal na buwa. Oo. Sa armor niya. Para natakay. Para Armor. Armor mo daw. Armor pala natin yung nagpwede na rupa. Yan. Bakal na rupa.
naman, tigpakalaan lang na robot. Ano nga, paano may Sige. Ano daw, ano? Sige, may Wala ako ka rin. din, ano, di ba ka dyan na robot suit? Ano, Sige. ilabas na dyan ulo yan. Sige. Ano, may storage ka ba? Ha? Pa naman? Tapos, Yan ang storage show, need gears, no bridge. Tapos sa reflect ako. Reflect ako, katibaraan. Gumanik mo kaya. Bon, malapas ito yung gear daw. Okay. Binabahan mo na nila. Wala. Ikaw, muna ka pa yan. Ano? 10 pesos. Sort na sana kami, ano, sort na sana kami. Saya na, ngayon ba saya? ayaw mo na siya. Ay, kung ayos ka, lundero nini. Diyan ko napupunta kami. Sige na. Open sa tray. Sabi ko, ako nagama. Ako pa CJ. CJ, magkurupis ka CJ. Nakto ka pa sana? Ano? First class. Mo siya kanila, magkurupis ka na kanila. Hindi mo siya nagparap ko yun. Kapagod ka manahan doon na sige, babe.
Ano? Arang lang ko pa sa ang gamit sa buwan. Mapapalo niya, mapapalo. Ano Ray? Biji mamagaling din, mamagaling ng gilid. Puta, ingang mo, sige din na nalilingo. Siya, nagtawag ba niya siya? Ano an? Day na yung tumaw. Day na nakakarog yung cellphone. Nagbilis, grabe ko. Daling ako, hindi ka naman. Ikaw na sa nalagot siya at bulasawan. Wala mali ka to. Papa na dyan. Tatengin dahil ng mouse. Matatag ko yun. Kita ka na. Ipasa na siya. Hindi mo ba nalilipat anong oras mo? Saramig ka pa sa akin. Ay, salamat sa Diyos. Sarang niya. Sarang niya. Sarang niya. Pati nag-green cups pa si Sarang niya. Sarang niya. Ano kaya rin? Oh, ito. Kami ko pala na
sa wala na lang ako. Ano kita na lang? Everyone suwalo. Ano ang ginagawa niya? Robong. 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 Hindi na nakapit mo. Okay. Kaya lang mo, Tokyo Revengers. Kita gumagapit na bigla matawag pero kung magsikat na ito nga, utang ino na naman. Ako lang, may sisigil mo. Power ko na naman yung power. Yung minsan din ko lang ang lahat din mo. Para may talagang
Putak ka! Ganon. Masabi nila, ano mo nila? Wala na tao eh. Ano mo, kapag lang po kayo, ano, kaya alam mo, ang ginawa, alam mo, hindi ako mag-uwi, hindi ako kapansin. Alam, gawin na lang yung nagagawa. Alam mo, pa. Check mo ito ko. Ano daw, sige ko, ano ko, pupunta ko, ano, yun. Ito nila na ano ba yung wala na kung pinapakasugyan ko, ano pinapakasugyan ko? Pinigutok mo? Sana tayo. Yan pa nung bala na yung mga oh shit! Ang sarap po. Paano mag-pulis? Kamagin ako! Ano ba yung pagkakita? Kumusta na yung paano? Dito ako mga pulis. Ano ba yung pulis? Huwag na maransun. Ano na natin? Wala na ko na sila ang tinawag pa na ako. Ano sabi ko yung dyan po? Ano yung natanong ko? Ako. Ngayon ako may ginamit sa yung po. Yan ang natanong. Tapos ako sila Brad. Yan! Ano ba niya? Puta pa!
Tara na, ano na level mo? Dagdag ka pa ng CJ. Bigadi ka ng si Dita. Optimis ka, yun na siya mabutan yung rate. Wala ka nagdagagi. Ako magalit ako. Oo. Sumutuloy. Ano? Pwede mo kausap ka pa. Banana sweet. Maganda na ako. Tuta ka lang. Pati punta mo sa kamot na balat-balat sa kamot. Pag mag-train sa bata ka punta, yung mga ulit sa inyo na sa tawa. Pag nawala sa masa, putukan ko ni Pat. Pag nawala sa masa, yung pengi. Marunong kasi ito, punta ko ito. Next pa, walking ako, malagay sa ano. Ay, pag nawala ka, masa yung pengi. Dahil na, ano eh, sarang hindi na sana. So, wala mo yun makakali nga. Ganun. Nakalaban sa iyo. Masaya na din takatutoy kasi ko. Masaya din nasawa na ngayon. Hindi. Uy, Sa Bible 1, Round 6.